Ilan naman daw yun? Let's eat guys. Marami pong sa... So, what's up mga kanobo? Tanghalian na naman. Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang isa kong recipe na pritong tinapa na binalot sa dahon ng saging with matching twist. Kakaiba po to. So guys, kuha tayo ng murang dahon ng saging. So let's go. Ito may nakita ko. Ito parang okay to. Kasi pagka pinrito nyo sa binalutan nyo ng dahon ng saging, kakaiba yung, may kakaiba siyang lasa. Masarap guys. Let's go. So mga kanobo, nakakuha na tayo ng murang dahon ng saging. Ayan po, ibabalot po natin yung pinapambangos dyan with my special sauce. Wala silang masabi, wala silang masabi. So let's go guys. Lutuin natin at gutom na kami ni Commander. So, what's up mga kanobo? Habang nagchat-chat si Commander na yung mahal ko ng luto ay naman gagawa ng sakalian. Babahagi ko sa inyo itong recipe na to. Kakailangan natin. After natin kumuha ng dahon ng saging, hinugasan ko. Hindi ko na masyadong hinugasan yung dahon kasi organic naman niya. Wala po kaming ginamit na spray dyan. Wala pong chemical siya. Purong natural. Kaya organic po yung aming ginagamit. So, guys, main ingredients namin ay tinapang bangus. Galing sa palengke. And, bango guys, sarap. Then, scallion or daong sibuyas. At margarine. Ipapahid lang natin yung margarine dyan. Magkabilaan. Tapos, scallion. Tapos, konting, kung gusto nyo lagyan ng sili, pwede. Ibabalot. And then, prito. Ganun lang po siya kasimple guys. Yorme, gutom ka na ba? Apa! Mga kanobo, apply na natin. Nako, nung aming margarine ay namok. Margarine. Margarine na yan. Kabilaan. Kabilang isang kutsara lang. So, guys. Namuwi margarine. Yeah. After that, lagyan natin siya ng scallion. Sibuyas dahon. Itotodo na natin to. Lahat na natin. Gagawa pa tayo ng sauce niya kaya hindi ko siya nilagyan ng kung ano-ano pa. Simpleng sawsawan lang po dyan. Bagong na may dayat at sili. Yun lang po guys. Napakasimple. So ayan guys. Tapos, ibabalot na natin yan. And then, fry. So guys, gagamit din tayo ng tatlong barbecue stick, pang seal na ganun. Pang ganyan. Para hindi tumapon yung ano. So, kakatin natin ito ngayon. Ayan. Kakatin natin yan. Yun. Tapos dito. Okay guys. And then, ipo-fold natin sa ganun yan guys.
muna tayo. So, ayan guys. Ready for frying. I-deep fry natin yan. Kahit di-deep fry, medyo lubog lang ng konti. Half-half. Ayan. Okay, let's go! So, ayan guys. I-prep na natin yan. Ayan na. Dalawang sili. Let's go guys. Gawin na natin. Paghalo-huluin lang natin yan. Isa lang ang daya pang gagamitin natin guys. Let's go. Ilan naman daw yun? Let's eat guys. Marami pong salamat sa lahat ng subscribe at sa another dish na. Kain na po tayo. Let's go. So mga kanabo, ilang minuto lang ang nakalipas. Nawala yung bangos. Ang sarap. So, thank you guys. See you on my next recipe. Bye bye. Have a nice and good day to all of you. Take care. God bless. Bye bye. One love. Peace out, y'all.